for today's video mga idol, gagawin natin yung ating washing machine. So ayusin natin yung kanyang timer kasi nga yung ikot niya dire-diretso, wala na yung counterclock niya. So ang tingin ko mga loads, dito yung sira niya sa timer niya. So papalitan natin yung kanyang timer mga idol. Titingnan natin kung anong diferensya nito guys, pero sa tingin ko parang dito sa ano yun, dito sa timer. So try natin pandarin guys. Tingnan natin. Ayan, nag-stop na siya guys. Pero ayan, hindi na siya umiikot. So ang problema talaga guys dito sa timer. So kalasin natin guys. So let's go guys. Kalasin natin to. Ito yung dalawang tornilyo na to para makuha natin yung timer dito sa loob. So tara guys, kalasin na natin. So ayan na guys, kalas na natin. Tatanggalin natin to. Ito, tanggalin natin to dahil ito yung kanyang timer. Ayan, ayan. Ayan siya. Ayan, yung kanyang timer. So kalasin natin to guys. Tanggalin natin ito. So guys, ito na yun. Tanggalin natin siya. Ito yung timer guys. So ito yung papalitan natin. So bibili na tayo guys. Update na lang pag nakabili na tayo at ikakabit na rin natin siya dito. So let's go guys. Ito na yung ating nabili guys. Ito yung bago na nabili natin timer. Ayan. So ito naman yung luma. So guys, kakabit na natin siya dito sa ating wire para magamit na rin natin yung washing natin. Kasi marami na tayong labahan. So let's go. So guys, ayan na. Ito na yung bago. Ito na yung bago nating timer at ito na, na-connect na natin siya dito guys. Ayan. So naikabit na natin siya sa negative positive. So ito okay na to guys. So lalagyan na lang natin tape to. Ayan, para safe. So okay guys. Ayan, update na lang pag okay na. So guys, ayan na, naikabit na natin. So ito na yun. So ito nga pala guys. Ayan, ayan na natin. Medyo malabo. Ayan. So make sure nga ito yung stopper niya guys. Dito siya. Ayan, dyan siya kasi ikot yan pag ganun dito. Pag pipihit ka pag ganun yan. So dito yung stopper yan. Dito yung maghihinto. Ayan yung baka na yan. Ayan. So wow. Testing na natin mamaya guys. Lagay na natin doon takip. So ito. Itong takip na to. So ayan, ayan. Kakabit na natin siya. Ayan. Ayan. Tapos testing na natin. Testing na natin guys. Ayan na siya guys. Ayan. Kanina kasi dire-diretso yung ikot niya. Ayan, nag-stop, nag-counter lock na siya. Nag-reverse na siya. Kanina kasi dire-diretso na siya. Okay na siya guys. Yun lang, napakasimple lang. Pag halimbawa nagdire-diretso yung kanyang ikot, ibig sabihin dito ang sira niya guys sa timers. So papalitan mo lang itong timers na to. Okay na yan. So yung timers nga pala guys, nabili ko lang kanina sa halagang 220 guys. Ito, napakamura lang. Ito yung nabili natin kanina. So ang pinalitan natin 220 na. So napakadali lang kaysa kukuha ka pa ng gagawa. So ikaw na lang guys, napakasimple lang. Pag dire-diretso yung ikot, ibig sabihin niya timers na yan, sira yan. Kung okay naman yung makina niya, walang problema yan. Kundi ang problema niyan dito sa timers. So, yun lang guys. Maraming salamat po. Yung balik na natin siya.